palpak yung pagka-edit. Palpak yung pagka-set. Sayang yun. Sayang talaga yun, guys. Sayang. Agay, bugoy. Bugoy 2008 vlog. Newbie sa LS mo, sis. Ayan. Wait lang po kasi nag-loading ako, guys. Pangit ng aking signal, guys. Wait lang, ha. Wait lang po. Pasensya na po. Nag-loading si ako. Ayan, may jacket ka na po. Hello! Bugoy 2008 vlog. Musta si Sisi? Kanino to? May jacket ka na po. Hindi ka pa na-jacketan ni Lolo. Mag-share muna ako, ha? Mag-loading ako ng konti. Hello po. Ayan. Ann Santos, hello. Ayan. Mahina ba yung boses? Oh, guys, nag-loading ako, guys. Sayang yun kanina. Sayang ng viewers. Ayan, mega love shoutout sa inyo dyan. Jeremy, Perel, thumbs up. Thank you so much. Hindi, kanina. Pangalawa ko na tong upload. Yung pinag-set ko kanina, guys. Sayang yun. Sayang talaga. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Ayan, Hagdan ate. Ayan. Hello, Bugoy. 1 month muna pero nag-ahabol ng revenue eh. Sana all may revenue na. Sisi, dito na ako. Ano yun, kita ang LS mo? Hindi ko nakita LS mo. Sino yan? Si Bugoy. Ayan guys, raffle tayo ng part 2. Bunot tayo ng pangalawa part 2. Di ba i-continue natin yung nakaraan? Harang. Salamat. Sisi Gloria, thumbs up. Harang. Nian Danton. Ayan guys. Ano lang. 25 lang load natin, ha? Ganun talaga. Thumbs up dan. Ayan. Tata vlog. Thumbs up host. Ayan naman. Diyan na naman ako hilong-hilong. Sayang yung viewers ko doon kanina, guys. Thumbs up na host. Good evening. Thanks a lot kanina sa pagsuporta sa premiere ko. Stay safe host. Ayan. Antok na ako. Wala pang nabunot. Ang dalawa ko tong ako kanina. Walang comment section. Kaya nag-ulit ako, guys. Yeah, baka naman. Tamsakan si host. Ayan. Thank you, guys. Ayan. Parapol na tayo, ha. Parami muna tayo. Hindi pa tayo dumami. Ano palaro mo, Sisi? Hindi, nagpa-entry kasi ako nung nakaraan sa birthday ko. CH Vlog, thumbs up dan host. Ayan. Guys, hanggang 10:30 lang tayo, ha. Wala akong premiere ngayon. Anong oras na ba? Habol-habol tayo ng oras. 9:12 pa lang. Thumbs up host. Ayan.
Mega love shout out to everyone. Sali ako sisi. Pagkatapos na lang po ng aking pagbunot para hindi maintindihan ng aking amo, guys. So Tagalog na lang tayo, ha. Ayan. Hello sa lahat. Hello sa 11 million, 12 million. Ayan, si 12 million sa bahay ko. Maraming salamat, guys. Let's vlog. Refresh muna ako, walang harang. Hindi ba ako guys? Baka wala talaga yan. Nervous ako eh. Wala hindi na ako nakapagsukla. Tamsak si sa harang pa. Ayan, maraming salamat sa paharang mo si Ace. Ayan, si Ace Vlog, Mama Jo, maraming salamat po. Naririnig niyo ako, guys. Wow, may pakulay ng aking gabi. Si Marian Romelio. Thank you. Ayan, mag-release na tayo ng aking member. Ano ngayon? January 11. Maraming salamat po, Marian. Kanino ba yan si Marian? Wait lang guys, walang jacket. Wait, kulasa. Ayan, maraming salamat sa inyo. Ayan, Jolie, Sisi. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Thank you so much guys sa pakulay ng aking bahay. Ay, sa buhay ko pala. Ano ba yan? Ay, ayan, si Syra Jepinas, ayan. Maraming salamat po, Sisi, ayan. Tamsak na lalabs. Bali, 4 lang or 5 lang po ang mabubunot ko. Bukas naman po yung iba. Ligo muna ko, host. Kanino ba yun nagpakulay? Kaninong main yun? Main mo ba yun, Sisi? Thank you so much sa pamember. Ayan. Hanapin na lang kita mamaya. Maraming salamat, guys. Budol kasi to guys na na iPhone ko Di walang atrasan dito tayo kasi wala pa premiere eh. Ayan guys, yung mga kasali dito. Mag-i-start na po ako ha. Ayan, si Jeremy Ferrer. Andyan. Di walang atrasan, maraming salamat. Tamsak, Mama Susan. Ayan, maraming salamat sa iyo, Mami. Ayan, yung mga Let's Vlog. Thank you. Ayan guys, magbubunot na talaga ako guys. Yung mga kasali po dito, mag-aalis. Ayan, may mga premiere pala tayo. Oh. Patamsak naman po ng mga nakapin dyan guys, yung mga aking member. Cyril Jen Manis Sunabaw. Ayan, si Jem Loresto, mega love shoutout. Tata Vlog, si Money More Vlog. Ayan sir, nandyan ka pa rin, Martis 1. Ayan guys, patamsak naman ng premiere ng aking member. Baka naman. 5 minutes lang tayo magtamsak guys. Ayan, may binaba din si Ace. Pangalawang tamsak ako sis. Ayan. 5 minutes lang tayo guys magpatamsak guys. Tapos mag-raffle na si host. Ayan. Baka naman pwede nyo akong tamsakan. Tamsakan na ako sa ulo. Tamsak pang 24. Wala ako guys. Premiere ngayon guys. Sis Glads. Thank you so much sa mga
Team Walang Atrasan. Ayan guys. Pasensya na, hindi ko talaga kayo ma-shout out. Ayan guys. Patuslok-tuslok naman ng mga ano dyan. Yung mga binababa na bahay guys na premiere natin. Thank you sa mga pakulay ng aking gabi. Ayan, may 24 na tamsak si host. Mama Jo, maraming salamat po sa iyo. I'm in. Ayan, Martis 1. Good evening, HPM Vlog. Maraming salamat din po sa iyo. Naririnig niyo ako guys. Oh my God. Ayan, si Mami Susan guys, may premiere din. Baka naman pwedeng tuslokin natin yan. Nakatuslok na ako dyan, Mami, sa'yo. Mama Jo. Mama Jo, mag-join ako sa'yo kanina kasi wala ka palang join. Jeff Macho, maraming salamat sa patamsak. Ayan, Jeff Macho. Thank you sa pagdalaw. Ayan, salamat Nightbot. At kinikis mo si Mami. Ayan guys, thumbs up muna tayo ng mga premiere po. Pwede lang. 16 million dyan. Maraming salamat. Magparapol na tayo guys ng maaga kasi hanggang 10:30 lang naman ako. Ayan, 9:19 pa lang. May mga oras pa tayo guys. Kahit wag niyong tamsakan si host, basta yung mga binababang premiere po, pag-itamsak lang naman. Baka naman. Okay. Huwag kayong aalis guys. Yung mga kasama dito, yung last week. Yung mga kasama sa birthday ko, may premiere ka host. Wala akong premiere. Bukas pa yung palabas ko guys. Bukas. At tapusin muna natin yung part 2. Ayan, Wendell Vlog. Damitan na kita guys. Damitan na kita Wendell. Winterland pala. Ano ba yan ay? Saan ba yung salamin ko dito? Winter Vlog. Maraming salamat. Walang atrasan. Ayan guys. Salamat sa tamsak. Okay na. Karang host. Guys, patuslok naman ng iba dyan. Yung mga binababa ng aking mga team walang atrasan. Team Sandigan, nandyan rin sila guys. Patusok-tusok naman ang kanilang premiere. Ayan yung aking mga member dyan guys. Please lang. Nawawala na yung bahay ni Mami. Tinago na ni, palitan muna natin si Celine. Ayan guys, may nakapin po sa, sa taas. Ayan, Jeff Matsu si si Jackie Chan. Dan Tusok host. LCB, ayan, Sisi, maraming salamat. Sana napakaganda kong bisita dyan, Guys, patamsak naman po guys ng mga nakapindyaan guys. Please lang. Tapos magsisimula na talaga ako guys. Tusukin nyo naman si host. Hanggang pa to sa February. Ayan Ang dami pa niya. Nakatusok na ba kayo sa akin guys? Baka naman. Alagad ni Cherry. Baka naman.
Maraming salamat sa tusok-tusok. Ayan, may 26 na tamsak na si host sa premiere. Ang lakas ng ulan sa amin. Puti na lang dito, walang ulan. Ayan, si Winter lang. Host, BG ko. BG lang. Kuha muna ako ng anak ko sa school. Sige lang po. Ayan, si Gloria TV. Nandyan din. Ano guys, nakatamsak na ba? At pwede na tayo magsimula? Press 1. Press 1 na tayo. Mian Danton. Ayan, nandyan si Martes. Ayan. Press 1 na po pag gusto na tayo magsimula. Press 1. Ayan. Ayan, nandyan na sila. Yung iba po, ilista ko na lang yung iba pagkatapos ng raffle. Hanggang February tayo may paraffle. Kinig lang, hihihi. Ayan guys. Sino kaya yung maswerteng mabubunot? Ay. Sino ba to? Si Bojo Blue Moon. Kanino kaya to si Bojo Blue Moon? Ayan, Bojo Blue Moon 1. Kanino ba to? Bojo Blue Moon 2. Ayan guys, Bojo Blue Moon 3. Bojo Blue Moon 4. Naririnig nyo ako guys. Ayan, harang sis. Ayan, si Simin. Shout out. Ayan, Bojo Blue Moon 4. 4 na ba? Mega love shoutout sa inyong lahat yan guys. Ayan, Bojo Blue Moon 5. Wala. Bojo Blue Moon 6. Ayan, Bojo Blue Moon 7. Magbilang tayo guys kasi nako. Ayan, Bojo Blue Moon 7. Wala talaga siya. Walang may-ari. Bojo Blue Moon 8. Hello Manay, sinsya na daan lang po at nag-drive kasi ako BG lang. Sige lang, tropang 14. Naka-red talaga yung pangalan ko. Bojo Blue Moon 8. Bojo Blue Moon 9. Wala pa rin. Bojo Blue Moon 10. Sorry. Ayan. Ayan. Pangalawang bunot ng balota. Ayan. Andyan pa si Glads. Ayan, Glads. Ayan, Glads 1. Tawag-tawagin na po yan siya. Sayang naman ng 25 Gcash. Ayan, magbibilang na ako. Glads 1. Glads 2. Ayan, Rapanel D, tamsak down. Wala po. Glads 3. Team walang atrasan. Please lang. Glads 4. Asan ba yung salamin ko dito? Glads 5. Hindi ako makapagbasa guys talaga. Glads 7. Ayan, Gloria TV, si Glads po ang natawag ko. Glads 8. Kanina nandyan siya. Sayang naman. Glads 9. Wala. Glads 10. Pasensya na po. Ayan dyan. Si Dilag Channel. Thumbs up. Ayan, maraming salamat sa iyo, mami. Okay.
Yung bunot sa balota. Ayan, present. Say present. Borloloy ni Nonoy. Ayan. Borloloy ni Nonoy 1. Andyan siya kanina. Borloloy ni Nonoy. Ayan, nandyan siya. Magsabi ka ng totoo, Borloloy ni Nonoy. Hindi ako makabasa ng mensahe ngayon at busy ako. Borloloy ni Nonoy. Ayan. Rapanil D, may ano ka? May 25. Gcash. Sabi mo lang sa akin kung ano to. Ipapadala ba sa'yo or... Borloloy ni Nonoy, comment na. Andyan ka pa ba? Andyan ka kaya? Ayan, andyan siya nga eh. Okay, next na. Wait lang, ilista ko lang to ha. Mali na pati yung pagkasulat ko. 25 to ano. Borloloy ni Nonoy, may load ka 25 Gcash. Okay. Gamitin natin ang ano to. Ayan, tumatalon. Kanino ba to? Rizal de Santos. Andyan pa ba siya? Sino may-ari nito guys? Rizal de Santos 1. Rizal de Santos 2. Rizal de Santos 3. Ayan, present siya oh. Okay, present. May 25. 25 din ah. 25 Gcash. Ayan, dalawa na yung 25. I-add lang po si Os. Ayan guys. Baka makalimutan pili. Salamat Os. Walang anuman. Ayan. Paki-add mo ako Rizal de Santos kasi wag lang maghinanakit kung hindi nyo ako ma-contact. Basta i-add pa ako sa FB po. Ayan, paki-add lang muna si host. Mag-PM kay host mamaya. Okay, pangatlong balota. Hindi ako tumitingin ha. Cherry Kimbao. Andito ba yan si Cherry Kimbao? Cherry Kimbao 1. Bakit galante si host? Harang host. 25 nga lang, galante. Okay, Cherry Kimbao 2. Hindi ako makapagsigaw sa inyo guys kasi natulog na yung aking gurang. Cherry Kimbao 3. Kasali ba ako host? Kasali ka dito mami. Kasali ka pa dito. Yung ano to, pa-birthday ko diba? Ayan si Cherry Kimbao 4. Tama ba 4 na? Cherry Kimbao 5. Cherry Kimbao 6. Kahit pagbilang di ko na alam, no? Cherry Kimbao 7, wala.
Cherry Quimbo 8. Ayan. Cherry Quimbo 9. Wala pa rin. Cherry Quimbo 10. Ayan. Pasensya na. Wala. Yung mga nandyan talaga, hindi ko talaga nabubunot. Haluin natin ng maayos. Ayan, nandyan siya. Gem Loresto. Ayan, sa pangatlong bola nandito siya. Gem Loresto. Gem Loresto 1. Ayan, present daw siya. Agoy, congratulations sa mga nandyan. Ayan. 25 la, 25 po ha, 25. Mag-PM lang pa, mag-friend na pala tayo sa FB ano. Bakit kasi magkadikit? Nelski Senior. Dami niyan host. Dami to. Hanggang February pa yan. Wala na. Hindi ko tayo itatapon yan. Ayan, si Nelski Senior. Wala ata dito eh. Nelski Senior 1. Nelski Senior 2. May Andanton. Maraming salamat. Andyan ka pa rin. Ayan, Nelski Senior 3. Harang, ayan. Nelski Senior 4. Wala. Nelski Senior, ayan. 5. Nelski Senior 6. Wala pa rin. Nelski Senior 7. Nelski Senior 8. Nelski Senior 9. Wala pa rin. Nelski Senior 10. I'm so sorry. Oh my God. Sorry. Wala siya. Ayan. Matit TV. Parang wala talaga dito si Matit TV. Wala to guys, Matit TV. Matit TV 1. Busy siya. Matit TV 2. Agoy, nasa timbagsakan to eh. Magbilang pa rin tayo, baka anong masabi ng iba. Matit TV 4. Ayan. D. Luis Tamsakos. Ayan, natawag ko si Matit TV. Matit TV 5. Maraming salamat sa iyo, Insan. D22, D. Luis, ayan. Matit TV 6. Maraming salamat sa inyo dyan, guys. Matit TV 7. Wala pa rin. Pa-share naman ako, Insan ko. Ayan, present. Matit TV 8. 8 na ba? Matit TV 9. Sayang naman. Chidi La Cruz. Matit TV 10. Sorry guys. Ayan, sa pang ilang bunot na nga. Maghalo-halo muna tayo. Ang oras ko mag-start host. Nagsisimula na po ako. Ayan. Oh my God. Ayan. May Andanton 1. Sa pang-apat na balota. Ayan, may Andanton 2. Bilis na, may Andanton 3. Ayan, nandyan siya. Okay, Gcash din, 25. May Andanton, paki-PM mo ako sa inbox ko ha. Pag hindi,
Hindi ko ibibigay, joke lang. Ayan, nakaapat na tayo na, ano, may 100 na tayo. Ayan. Okay. Bakit kasi? Bakit dalawa naman? Okay. Queen magpatok. Andyan ba si Queen magpatok? Queen magpatok 1. Guys, ayan. Queen magpatok 2. Mami Susan, natatawag na po si Ma'am Lisa. Ayan. Queen magpatok 3. Ayan, bigla shoutout harang Melka Jacolbe. Ayan, maraming salamat po sa paharang-harang na yan, Melka. Ayan. Queen magpatok 4. Queen magpatok 5. Nasa team Sandigan yan, wala. Queen magpatok 6. Magbilang pa rin tayo kasi mahirap na. Queen magpatok 7 ba? 7, ayan. Lynn Pabo, ayan. Ma'am Lynn Pabo, may live shoutout sa iyo. Salamat. Ayan, Queen magpatok 8. Wala. Di, saan ka na ba, oy? Maraming salamat sa iyo, Ma'am Melka. Ayan, Queen magpatok 10. Sorry naman, Ma'am Lisa, at wala ka. Ayan, another bonus sa balota. Pang-5 balota. Sino ba to? Sien de la Torre. Pasok na ako. Ayan, hello Sisi. Ayan, Ma'am Melka, may galap shoutout. Pwede pa baba Premier Sisi? Sige lang, baba mo lang yan. Baka may magtamsak at nagrarapol tayo, guys. Baka naman pwedeng magtamsak yung iba dyan. Ayan. Sien de la Torre 1. Kanino ba to? Sien de la Torre 2. Wali. Asan na siya? Mami Lisa. Ikaw talaga. Bakit ngayon ka lang? Nakabunot na ako ng iba. Sayang. Lisa magpatok, may galap shoutout sa iyo, Ma'am Lisa. Kanina pa ako nagtatawag sa iyo. Ayan, may nabunot na tuloy ako. Marami pang next time, guys. Ayan. Wala si si Sien de la Torre. Sien de la Torre, ikaw ba yan? James Loresto, ano to? Ikaw ba to? Nga pala. Naku, nakadalawang na siya. Nakadalawang 50. Oo nga, naalala ko na. 25 pala to. Sorry. Yan mo, nakalista na. Ayan, sino kaya yung pang-5 balota? Pang-5 na ba? Oh my God! Andyan ka. Oh. Dominant man, hello, how are you? Ayan. Gloria TV 1. Andyan siya eh. Gloria TV, Sisi. Ayan. Yehey, salamat. Gloria TV, ayan. 25. Hindi na ako makapag-type ha. Oh. Okay. Ma'am Lynn Pabo. Yung mga member ko dyan. Mega love shoutout. Mami Susan. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Harang host. Queen Lisa Queen. Ikaw talaga. Ayan.
Pang ilan na ba tong balota? Pang 6 na balota. Congrats sis Gloria. Ayan, loading ko host. Lynn Pabo 1. Ayan, nandyan pa yung si Ma'am Lynn. Lynn Pabo 2. Ayan, Lynn Pabo. Ayan, nandyan siya. Ma'am Lynn, nanalo ka ng 25. Ayan, ipunin ko lang para ipapalipad ko sa'yo. 25 po. Congratulations sa 6 na mga nabunot. Ayan. Congrats sa iyo, Gloria TV at saka Ma'am Lynn Pabo. Tamang-tama bukas host, okay lang. Tandaan ko yan. Oh my God. Kanino kaya to? Buhay na tayo, buhay natin yan. Oh my God, ikaw pa rin. Marami talaga tong entry. Ayan. Ayan, kita nyo guys. Ayan, Lynn Pabo 1. Lynn Pabo 2. Si Ma'am Lynn pa rin. Lynn Pabo 3. Bunitan mo na lahat yan, host. Alam nyo guys, kung marami kayong pa-entry, marami rin kayo. Ayan. Ayan, naka-50 ka na. Naka-50 ka na, Ma'am Lynn. Maraming salamat at pumunta ka pa rin. Ayan. Iano ko nga ito. Ililista ko lang yan dito, Ma'am Lynn, ha. Congratulations. Ayan, present ka. Ayan, sino naman kaya to? Isa Queen? Isa Queen Magbatop. Ikaw na naman. Abay, mapagalitan talaga ako ng amo ko, guys. Ayan, nandyan si Ma'am Lisa. May 25 ka, Ma'am Lisa. Oh, tingnan nyo. Ilan na ba to? Ma'am Lynn, 2. Shane De La Torre. Wait lang guys, ha. 1, 2, 3. Ayan, naka 225 na tayo guys. Stop na, stop! Wala na akong pang-abono dyan. Tusok dan host. Ayan, delay. Dami niyan host, ha. Ayan guys, magkano na ba to? 50. 100. 225. Isa na lang. Ay, hindi. Stop na pala tayo, guys. Ano lang yung winner natin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 lang. Continue natin to sa ano. Wala, mami. Yung Gcash ang nagkakaproblema. Kunti na lang yung balance to. Bunutin mo na ako, host. Marami pa to, guys. Kahit bunutin ko kayo utang, ano ba yun? Akin yan, host. Yay! Ma'am Lynn, may 50 ka na. Yan. Stop muna tayo, guys, kasi hindi pa ako nabuno to, nga. Ayan, si Jem Loresto, 2 po. 50 ang napanalunan niya. Si Bululoy ni Nonoy, isa. Mi Andanton, isa. Tig 25.
Si Ma'am Lisa 25. Rizalde Santos, mag-PM kayo sa aking messenger, ayan, 25 din. Gloria TV 25. Si Ma'am Lynn is naka 50 siya. Guys, i-type nyo sa baba kung palipad ba yan o GCash. Napending kasi guys yung pera ko, hindi pa nakapunta sa Pinas, napending yung pagpapadala. Kaya ayaw ko magkautang. Ma'am Nets, hello, ayan. Nandyan ba si Ma'am Nets vlog? Hi Ma'am. Hi Ma'am Lynn, palipad yung sa akin CC host. Wala akong 25. Lahat po ang palipad ko ay 50. Ayan, GCash, hello resto, GCash. Guys, i-PM nyo ako sa messenger ko ha. Si Mian Danton, sino ba yung mga dito? Si Rizalde. Nandyan ba si Rizalde Santos? Basta host. Ayan, okay lang. Ma'am Nets Vlog, may club shoutout sa'yo. Hindi pa ako sa'yo naka-member. Si Gloria, congrats, sabi ni Mami. Congratulations sa mga nanalo guys. Ayan. Dagdagan mo na lang host. Oo nga. Dagdagan ko na lang, ipapalipad ko sa inyo. Nakasulat lang dito. Ayan, si Rizalde Santos po. Kanino yun? Mag-PM po kayo sa sa messenger. No worries po ako, mga di pa rin kahit kay Ma'am Lynn. Mami Susan, di tayo nabunot. Guys, marami pa guys na bubunutin. Ayan. Hanggang pa to, February. Basta guys, may pera na ako sa GCash ko. Magla-live na lang ako, isasabi ko na sa inyo. Okay. Tapos na ba, host? Tapos na. Ayaw ko kasi mag-abono. Kung ano lang yung laman ng GCash ko, yun lang. Bukas naman po yung yung iba. Bukas naman ulit. At may hinihintay pa akong load. Ayan. Sorry guys. Part 3 pa tayo. Part 3. Kagabi nanalo rin ako ng 100 pesos load. Ayan, pinapremyo ko rin sa inyo guys, yung iba. Wala pa yung sponsor ko guys, wala pa. Na-aksidente kasi siya. Na yung kamay niya, wala na, disable na siya. Nakakabiti naman yan, laging bitin yun lang. Pista sa inyo eh, o nga pista sa amin. Pwede kayong makipiyesa sa amin January 10, 11. Ayan. Wala pa si host Pondo kasi. Ayan, maraming salamat sa inyong thumbs up. Ma'am Let's Vlog, magkapiesta ka na lang sa amin. Magkatay tayo ng pato. Kalderitain natin yun. Walang litson ngayon, Ma'am Let's Vlog, at wala ako doon. Anniversary kasi ng papa ko is 29. Bawal eh. Ayan guys, yung hindi po pinalad, marami pa naman pong pagkakataon. Ayan. Maglista muna tayo yung mga sasali po dyan. Para marami pong entry. Ayan, yung mga hindi po pinalad, ibabalik ko ulit to. Para may chance pa po kayo. So, palista ulit guys. Para masaya. Bawal eh. Anong bawal, Ma'am Let's Vlog? Ayan guys, may 26 tayo na tao guys. So, ayan, press 1 lang po yung sasali at ililista ko pa rin.
Press 1. Yung gustong sumali po. Ayan, si Jeremy Ferrer. Jeremy. May Andanton. Rizal de Santos. Mag-PM ka Rizal de Santos sa akin ha. I-add mo ako sa ano. Sino pa ba? Ayan, Ma'am Lisa. Sali ka ba, Ma'am Lisa? Danny Ferrer. Ayan. Danny Ferrer. Ma'am Lisa, kasali. Ipalipad ko na lang sa'yo, Ma'am Lisa. Palipad ba yun, Ma'am Lisa? Ayan, maraming salamat sa 37 million dyan. Baka naman. Abigail Solas. Marites 1, sali ka ba, Sisi? Mami Susan, sali ka ba? Jessa Bioya, andyan sa CBS. Jessa Bioya. Jessa Bioya. Guys, patamsak pala ng premiere ko, guys. Ano ba yan? Huwag niyong kalimutan yung premiere ko. Nag-thumbs ba kayo kay Mami Susan? Guys, patamsak naman ang premiere ko, guys. Please. Sino ba yun? Angelo Santos. Isa Queen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sige. Hoy, Rapanel D, kasali ka ba? Isa Queen. Naka 50 ka sana, Ma'am Lisa. Kaso, wala ka. Kanina. Mami Susan. Dati guys, sana, may 2K na ako na sponsor. Kaso napipinding talaga guys yung pera. So, abang-abangan natin yan. Sa araw ng mga puso. Ayan, si Jem Loresto. Sino pa nga yan? Si Rogie. Ayan, pakishare naman po para maraming makasali. Rapanel D. Marites 1. Angela Laksamana. Angeli. Okay, may bagong tayo. Asan Ninong D? 22. Tamsak. Ayan, may bagong pasok tayo si Dimple TV. Maraming salamat Asan Ninong D22. Siya ang share sa akin. Wala naman siya. Nagdadrive po siguro siya. Makatulog ako, host. Ninang Lods Nits Vlog. Ayan. Ayan si Jeremy Ferrer. Isali na guys yung mga ninja guys. Please lang. Para marami kayong okay lang po Ninang. Dami work. Ayan. Si Dimple TV. Press 1 lang po Ma'am Dimple. Ipsali ka po sa pabunot-bunot ni host.
Silakbayan, Pilipinas, Tusok Coast. Naglilista lang ako guys. Miss you Lods Dimple, ayan. Thank you so much sa mga team Bagsakan dyan, team Walang Atrasan, team Organic Friends, ayan. Maraming salamat sa pagbibisita kay host. Michelle Tony, nang bawi ako sa inyo pag uwi ko, ayan. Dimple TV, maraming salamat. Wendell Awanon Uba, pasali host. Wendell Awanon. Ayan, bukas na ako nito magsulat sa aking mga papel. Para gupit-gupitin ko bukas. Eds PM Vlog, pasali. Paano pagsali host? Press 1 ka lang kung gusto mong sumali. O mag-comment ka lang. Danny Ferrer. Pinakamababa na po yung 25 load. Hindi pa ako nag-sponsor ng WH kasi wala po akong laptop. Load lang po tayo, load. Ayan. Bukas po aasikaso kami ng ticket ko. Nakabook ako ng 8. Sige po, Ma'am Dimple. Sampay muna ako. Dilap Channel host, tamsak na ako premiere mo. Maraming salamat sa iyo, Dilap Channel. Ayan, kasama pa rin si Dilap Channel. Hanggang 10:30 lang po tayo guys at Maria Joseph. Pinapatay ni Dunya yung aking connection dito. Ayan, si Angelo Santos nandyan. Press 1. Haba ng harang. Skip mo na yan, mami, we. Ayan, maraming salamat po sa 43 million dyan. Angeli Laksamana, ayan, kasali ka na po. Makalimutan nyo naman guys magtamsak sa aking premiere. Sige na Ma'am Lisa, baba mo na yung premiere mo. May 30 minutes pa tayo. So, sandan at ticket po, ayan. Magbakas lang po kayo sa dulo ng gem vlog po, yung binababa ni Nightboat. Palitan muna natin Ma'am Lisa, baka hindi nila nakikita yung aking premiere. Agoy, mali naman tong binababa ko na premiere ko eh. Ang baliw ko talaga. Harang po ko, ayan. Manoy Benji, maraming salamat sa iyong pagdalaw. Salamat sa iyo, Manoy. Mali pala guys, yung pinapatamsakan ko guys. Sa 15 pa yan yung Ma'am Lisa, binaba mo na ba? Yung premiere mo? Guys, please lang naman. Hahati Susan si Nightboat Bright ba? Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Ma'am Lisa, thank you. Sana yung premiere mo po. Matalino si Nightboat eh. Sino pa yung hindi nakalista? Yan, si Manoy Benji nandyan.
Tamsak na host premiere mo. Ayan, maraming salamat sa iyo, Wendell. Ma'am Lisa, saan na yung premiere mo? Baba mo na nga. Please naman. 30 minutes na lang tayo, guys. Naiinis ako dyan sa may-ari ng pinapatay niya talaga. Ayan guys, patamsak naman ang premiere. Nagtamsak na ako si Martes. Ayan, mix black. May jacket ka na po na Louis Vuitton. Hello GJS Mix Vlog, thank you. I'm glad you're here, ma. O diba? Kuya, saan ba yung... Wala na Ma'am Lisa, duling na ako eh. Wala ka binaba? Ayan guys, puntahan muna natin ang ating premiere. Premiere number 2. Number 3. Kay Ma'am Lisa po, ayan. Para magtamsak muna tayo, puntahan muna natin guys. Please lang naman, Estelle Harang host. Ayan, Ma'am Lisa. Pang-4 na tamsak, at pang-5 pala. Guys, patamsak naman. Pag gusto nyo mababalikan guys, mag-comment kayo ng ano. Iwan kayo ng bakas pala. Salamat sa inyong lahat dyan. Burloloy ni Nonoy, ano yan, premiere? Ayan si ano. Naglagay lang ako ng tusok ko. Nagtusok na bala si host? Tamsakan naman natin guys yung iba dyan guys. Suyo-suyo naman. Ayan, Borloloy ni Nonoy, pang 20 na tamsak. Ayan, Lisa Dan tamsak at ticket na po. Maraming salamat sa iyo, James Loresto. Ayan, Eds. Yung binaba mo po, dikit na ako. Thank you sa inyong lahat. Sino pa ba yung magpapatamsak dyan? Wait lang. Musta pwede patamsak premiere host? Ayan, sana si Mix Vlog. Pababa ng iyong mansion, please. Para tamsakan natin yan. Siyempre, Judy. Maraming salamat sa UCC na maganda. Eds, asa na yung ano mo, baba na premiere guys. Para 30 minutes pa tayo. Patamsak-tamsak naman po guys. Ayan, puntahan natin yung mga premiere na binababa. Patamsak naman sa aking premiere. Ayan, baka naman. Tamsak lang, sapat na. Sisisip na ako, ang ginaw talaga. O sige, ano mo na lang ako may andanton, sisi. Saan ba yun ipadala sa number mo? Mensahe mo na lang ako ha. Baka maubos ko yan sa kakamember or papalipad.
Mag, magsabi agad-agad kayo sa akin. Kanang number nyo. Ipalipad ko yan. Charot. Ayan, Bugoy, Bugoy. Maraming salamat sa iyo, Bugoy. Dan po, host. Ayan. Nagtamsak ka na ba kayo, host? Eds. Ayan guys, maraming salamat sa inyo dyan. Kahit hindi pa ako mag-end, magpasalamat na ako. Baka dalawan na nga ako niloading. Ayan guys, tamsak naman guys. Done na po ako sa iyo host. Ayan, maraming salamat. Magbakas lang po para anuan tayo. Wow, may grasya. May nagpasa ng 100 load. May grasya talaga guys. Ayan, press 1 lang po. Kung pwede pang bumunot para bala na bukas. May premiere kasi ako bukas guys. May nagpasa ng load. Ayan, another sponsor ulit. Oh my God. Palipad na lang sa akin, host. Sige, Ma'am Lisa. Mapalipad natin yan. Lisa magpatok. Ang haba ng harang, hahaha. Asan na ba yung kay Ma'am Lisa? Nawawala na. Palipad. Papalipad natin yan. Ang problema nga guys, baka ako mawala na naman ng connection nito. Oh my God. Wag naman. Yun o, nakita ko rin si Jose. Si Manoy. Happy Fiesta sa Libon. Ayan, fiesta guys sa amin. Sino makikipiesta? Maraming salamat sa iyo, Manny Benji. Ayan. Patamsak naman guys. Ano ba yan, Ma'am Lisa? Tapos na ako magtamsak. Nakapin na kaya yung Ma'am Lisa sa taas. Manny Benji, patamsak naman ang nasa taas po. Ayan. Ayan, nag-press 1 sila. Gusto pa talaga nilang may ilang minuto pa tayo. 10 minutes pa tayo. Sige. Ilan na ba to? 100. 200. 225 pala. Okay, dalawa kang bunot. Andyan pa ba kayo guys? Ayan. Sa amin po, kakatapos lang ng piyesta ng 9. Ayan. Kaya guys, bukas na lang tayo magbunot ulit para masaya. Mag-ipon muna ako ng sponsor. Hinihintay ko yung sponsor ko guys. Yan. Sa amin po katapos ng piyesta. Kasi si host, pobre lang to. Ipunin na lang ninyo guys. Bukas naman ulit. Kaya wala, ipiniem ko pa yung sponsor ko guys. Palipad na lang kay Ma'am Lisa. Yan yung iba, Gcash. Ayan. Harang. Ayan, marami rin ako ditong marami pa tayo guys na
Naghihintay pa ako ng aking sponsor, guys. At nagsawing palad na aksidente siya. So, naawa naman ako. So, nandun siya sa ospital na sila nabangga. Nasa Saudi yun siya. Ang aking BFF. Ay. Bukas na lang talaga, guys. Para marami tayong bukas bisita. Guys, tamsakan naman natin yung mga premiere dyan, guys. May 15 minutes pa si Hoso. Baka naman pwede patusok. May sponsor ako sa iyo, Hos. Ano nga yun, Ma'am Lisa? Alam ko na. Sabihin mo sa akin sa inbox ko. May sponsor ako sa iyo, Hos. Okay lang, Hos. Bukas na lang tayo, guys, ha. Kasi ano na tayo. 10:14 na hanggang 10:30 lang ako. Kami ni Mami mo, Mami Susan, Hos, sponsor dyan. Wow. Sana all. Ako kasi, Ma'am Lisa, mahirap lang ako. Mag-sponsor ka ng WH, Ma'am Lisa? Rapanel D, ano ba yon? Tatawagin kita bukas. Rapanel D. Submit sana ba yun? Rapanel D mamayaan. Hindi ko yan alam, Rapanel D. I-chat kita mamaya pagkatapos ng LS ko. Hindi ko alam yan. May lapi ka na ba, Rapanel D? Hoy, hindi ako Rapanel D mayaman. Nung hindi pa ako muni, may mga sponsor lang ako na may 8K, may 2K, may... Ngayon, guys, napipending kasi yung padala, kaya ayaw ko kasi mangako ng hindi ko nahawak. Hindi naman ako mayaman. Ma'am Lisa, ano yun? Sponsor ng WH? Rapanel D, baka hindi ka patamsak sa mga premiere ko dyan. Baka naman. Mag-PPM ako sa iyo, Rapanel D, mamaya pagkatapos ko nito. Mamaya konti. Ayan, just done na po ako sa bahay, mag-pack. 5 hours bigay ko. Sige, Ma'am Lisa. Mag-usap tayo sa natin. Sa inbox mamaya. 5 hours bigay ko. Wow. Sige, Ma'am Lisa, magpalaro tayo. Ay, ano ba tawag dito? Bukod sa aking pagpabunot, magbigay tayo ng WH. So, para naman umangat yung ating mga mansyon. Charot. Hindi, yung iba kasi, may 5 hours. May 2 hours, may 100 hours, pero hindi ko kayang kakayanin kasi wala akong sponsor, Ma'am Lisa. Wala akong lapi. Yung aking mga pinsan, mga busy naman. So, yung iniintay ko lang yung sponsor ng load, ayan. Pero pag gusto mo, ayan, maraming salamat din. Para ating yung mo. Mag-uusap tayo mamaya.
Kausapin ko rin yung pinsan ko kung ilang WH ba yung ano niya. I-sponsor din. Ayan, thank you so much guys. At magpapaalam na si host. Baka mawalan ako ng data. Pinapatay kasi. Ayan, may 10 million in the house pa tayo. Maraming salamat sa inyo dyan guys. Ma'am Lisa, maraming salamat. Good night, host. Ayan, Ma'am Lynn, may premiere ka ba? Ibaba mo naman please. Para mabisita ko rin. Bodol kasi itong CP ko eh. Bodol. Ma'am Lynn. Manay Benji, patamsak-tamsak naman. Natusok ko na po nakapin mo, host. Ayan, tusugin mo na yan, Manay Benji. Natakot ako, baka mawalan ako ng ano. Hindi ako nito makapagkon. Mahulog ako, sayang naman yan. 1 oras na. Pinapatay ni Donya yung ano, yung connection ko. Yung Rapanel D, tusukin mo naman yung mga ano ko dyan, Rapanel D, hanapin mo. Ayan, Ma'am Lynn, may galab shoutout sa iyo, ayan. Kunti na lang po, mag-e-end na ako guys. Bukas naman ulit. Sana maraming magdating na grasya bukas. Tusok na tusok ko kanina pa. Marami nang salamat naman, Rapanel D. Para kasi akong lasing, laging puyat, so oh my god. Hindi ka pala Ma'am nag-LS. 10:20 na eh. 10 minutes na lang ako. Nung hindi pa ako namuni, 24 oras yung connection. Ngayon, pinapatay. Walang yan na yan. Bye po, God bless you all. Ayan. James, i-PM mo na lang ako ha. Thank you sa inyo lahat yan guys. Pabulong-bulong lang ako dito eh. Ayan, maraming salamat sa thumbs up 50. Magpapaalam na ako guys. Babu. God bless sa ating lahat. Ayan si Jeremy pero nandyan pa rin siya. Thank you sa inyo dyan. Bukas ulit 9 o'clock bukas. So may premiere akong 9:30. Ayan, tamang-tama yun. Magbunot-bunot muna tayo bago ako mag-premiere. Okay na guys. Mag-e-end na ako guys. Baka hindi ko talaga yan ma-upload. Nasa labas yung pinapatay.
mega love shoutout na lang sa lahat. Team Walang Atrasan, maraming salamat. Team Sandigan po. Team Bagsakan, thank you so much. Team Organic Friends, ayan, sa aking mga team, maraming salamat. Thank you sa inyong lahat sa pagsusubaybay, guys. Jeremy Ferrer, mega love shoutout. Jan Loresto, ayan, thank you so much. Ma'am Lisa, maraming salamat sa iyo. Manoy Benji, maraming salamat po. Oragon ini. Sa aking mga pinsan dyan, maraming salamat kahit nakabidyo lang at nagdadrive. Maraming salamat sa aking mga kapatid dyan. Hindi kasi sila nag-YT. Ayan. Nag-likes lang. Lumayas na, guys. Okay. Magpapaalam na si host para makapagpahinga tayo, guys. Thank you sa inyo, ha. Babasahin ko na yung mensahe para maload ko agad-agad kayo. Nasa Pinas ang aking Gcash, guys, sa kapatid ko. Bye-bye na Yahoo! Ma'am Lisa, thank you. Bye-bye. God bless sa inyong lahat dyan. Hindi pa ata ako nakarenew sa iyo, Ma'am Lisa. Walang pundo, pending. Nagpadala nga, pending naman. Nagka-problema daw yung sa Pinas. Sige na, guys. Thank you. Mag-end na talaga ako. Bye. See you. Love you all, guys.